Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Now, my love, I think it's time na magdako na tayo sa ating biyahe center of the night. This one was sent to us over at our biyahe text line 0917-851-4329. Ito na po ang biyahe ng buhay ng ating kabisyong itatago natin sa alias na Mina. Ito po ang biyahe ni Mina. Hello po DJ, good evening po. I am an avid listener, lalo na po ng ganitong oras. Gusto ko lang po sanang i-share yung experience ko with this guy. Wala na pong ibang katulad. He made me feel loved ng sobra-sobra. To the point na naipakilala ko na siya sa family ko. And lahat ng occasions, andito siya. Kaso po, wala kaming label. Then, nung tinanong ko po kanina sa kanya kung ano ba talaga kami, ang sabi niya, kaibigan lang. Ang sakit lang po. Hindi ko alam ang gagawin. Thank you and more power to your show. Another story of pinakilig pero hindi sineryoso. Hinarot pero di ginawa. Nilambing, pero pinaasa. Mga kabisyo sa mga ganitong pagkakataon kasi, before you exert extra measures, my love, to any relationship, you must know where you stand. Alam mo yun, before ka mag-effort, before ka mag-exert ng more than what is expected of you or ask of you at a certain period dyan sa relationship ninyo, you must first know kung saan kayo papunta. Hindi yung nakikipag-holding hands ka na, nag-hug na kayo, nagkikiss na kayo, nagme-meet the parents na kayo, and yet, hindi mo alam kung tama bang nilalabelan mo ng kayo. Naintindihan mo ko, my love? Sa age na to, dapat mas ka na eh. Hindi aggressive ang tamang term eh. Mas alert. Yan. Sa mga aggressive moves. Ayan. Kailangan protektahan din natin yung mga sarili natin. Luckily for me, I met a person na aggressive din. Very, tawag dito, straightforward yung atake sa akin. But before we went any further, sa kung ano man yung pwede naming maitawag sa current relationship na yon, I asked for the label. I'm not afraid. I am not ashamed that I did. Why? Because I want to protect myself. Alam ko kung ano yung kaya ko ibigay sa isang relationship eh. Alam ko kung ano yung kaya kong i-offer. I know my worth. And I know that when I love deeply. So I deserve nothing less. Ayokong iparamdam sa sarili ko na kung ano man yung ibinibigay sa akin, yun na yun. Pagkakasyahin ko na lang. Pagdadamutan ko na lang. And that is the same thing na dapat ginagawa nyo para sa mga sarili ninyo. Huwag nyong hinahayaan na pinagkakasya nyo lang yung pagtingin sa inyo. Pinagkakasya nyo lang yung atensyon na ibinibigay sa inyo. Pinagkakasya nyo lang kung ano yung katiting na imot ng love, ng oras na ibinibigay sa inyo nang hindi mo alam kung para saan. 'Di ba? Kasi for you to have felt everything you've felt, there must be a reason why. Ibig sabihin, he went over and beyond, gesture-wise, para sa friendship. Kumbaga yung actions niya, it spoke more than gestures of friendship. So dun pa lang sana nilinaw mo muna. Kung ito ba ay senyales that he is ready to take things further, wag lang tayo tanggap ng tanggap. Bigyan natin ng proteksyon yung mga sarili natin. Every single time na matatagpuan natin yung sarili natin sa ganitong dilemma, you ask yourself, am I worth a relationship like this? Yung walang label. Or do I deserve more than this?
Aray, sorry yun. Akin yun. Ano yun? Alam niyo, parang yung laway na bumalik sa lalamunan ko. Hindi ko alam kung ano yung sound na yun. Parang may palaka na hindi ko... Hindi ko kayang bumalik maging seryoso. Basta, ganoon, my love. Basta wag nyo na nakayaan na before kayo pumunta or magtungo kung saan yung relationship ninyong dalawa. Just make sure na merong existing relationship to actually talk about. O diba? Never let someone be more than just a special someone to you if it's not yet time to be that. Huwag mo siyang gawing mundo kung nananatili pa rin siyang tao na nakadungaw lang sa bintana mo. Klaro? Klaro.